Pag di pa gumana, ewan ko na lang. Danilo Rivera, mega love shout out. Joms Lalab, Joms TV, Tamsak Dan host. Lalab Joms, mega love shout out. Harang sa paharang mo lalabs. Matagal-tagal tayong di nag-live. Danilo Rivera Lalab, Rivera. Hindi ko pa ma-pronounce. Idol 20 tayo from John 76. Yan lalab, Danilo Rivera, meron ka ng jacket. Tingnan natin si Jomar. Lalabs. Kumusta ka na? Ang laki din ng mo, nasa 10K ka na. Ulam sa tanghalian, adobong baboy by Jomar Onyate. Congratulations, Lalab. Ang laki na pala ng bahay mo, sa 10K ka na. Yan, nandito ako sa sa ulam na tanghalian, adobong baboy. Food trip, ayan. Samira Lalab, mega love short, how are you? Matagal tayong di nag-live mga lalabs. Minsan kasi busy. Del ka ako tamsak.
Lalab, inaano ko nga ano, Sir Jomar, ina-update ko pa yung aking alagad lalab, tingnan mo lalab, oh. Ina-update ko pa kay Google, oh. Kailangan ko pang ayusin lalabs. Hindi ko pa ngayon masabi, ayan. Ayan lalabo, sinasign in ko pa lang to lalabs. Hindi pa kasi siya ano, oh. Good afternoon, I'm watching from Japan. Lalab, Joms, lalab. Sinasign in pa lalab. Ayan, kailangan kasi siyang i-update. Panty, may panty ka na lalabs. Ayan, suin pa nga yan, nilagay ko sa iyo eh. Suin yan lalab, suin. Ano yan, isa niyan, 65 pesos. Sir Jomar, nag-update pa ako lalabo. Iningaan kasi ni Google ng update. Ayan, kaya panay pindot ako. Minsan mali pa. Hiningi niya yung ano, yung email address. Ayan no, kailangan ko pang i-update yung aking mga alagad. Nag-update kasi si Google. Nagpapa-update pala lalabs. Pwede ba palabas ang alin ba? Walang palabas. Nomar Salvador plus 1 idol. Salamat lalab Nomar. Oh my God. Si Nomar? Thank you. Maganda nga po nos, Kuya Mark TV. Miguel Love Short at Kuya Mark. Ano ipapalabas ko lalabs? AA family. Miguel Love shout out. Nomar Salvador lalab. Bigyan ka ng jacket lalaba. Harang lalab. Salamat sa paharang mo lalab. Sa 4 million Miguel Love shout out. Nomar lalab. Salamat lalab Nomar. Salamat po sa 4 million Miguel Love shout out. Tagal-tagal kasi tayong salamat to. Sino ba to si Nomar? Jomar lalab. Hindi pa ako makapag-barter lalab kasi kailangan ko pang i-update lalab yung aking mga alagad, oh. Ayan lalabo, sinasign in ko pa kay Google dito sa kabilang mobile ko. Matagal kasi akong di nag-live. Natulog yung alagad ni host. Introducing today, shrimp tank. Japan sis, done your short video. Japan, my friend, can return to Samira Chuchay backyard garden already connected to you, my friend. Sir Jomar, kailangan nyo pa kasi nga update lalab. Patusok lalab. Sige, tusukin natin yan. 20 minutes, 120 meron kang AA family. Ay lalag, meron palang si AA. Meron siyang premiere. Andoy, Palataw, Miguel Love shout out. Andoy lalabs. Andoy, Palataw. Palataw, ambot. Ano ba yung basa ko mali? AA family lalab. Mga lalab, meron si AA, oh. Meron siya lalabs, may premiere si 120 mga lalab pa. Tamsak naman ako mga lalab. Pwede bang pakilabas? Alin lang ilalabas ko lalabs? Danilo lalabs.
Ano pinagsasabi mo diyan? Baba ka ng link mo para malaman sino ka. Ano po yung ilalabas ko? Salamat tos para may family patamsak po ako ng Kapin Mga Lalab. Meron po siyang upcoming premiere. Upcoming premiere mga lalabs, 120. Salamat Andoy. Ayan. Alang daming account pala ni Andoy, oy. Sana all, lalab, ang dami-dami mong account. Andoy, ambot dodong. Congratulations pala sa ilalab ha. Nasa 10K subscriber ka na. Napakasipag mo kasi ang mga masisipag pinagpapala mga lalabs. Naririnig nyo ba ako mga lalab o hindi na naman? Minsan kasi mga lalab, pag nagbi-building, yung ating connection ay inaagaw. Mga lalab, patamsak pa ako na Kapin mga lalab. Huwag sana tayong mawala ng connection kasi mga lalab, alam nyo, pag yung kabila, nagbi-building yung kapitbahay, nawawalan tayo ng connection. Buti nga thanks God at Kaloy, Mera Fuerte, Tamsak Danos, with Harang. Kaloy lalab, Migalab, shoot at meron ka na lalab jacket. Thank you so much. Ayan, 3 million ay Tamsak mga lalabs. Kuya Mark TV, Migalab, shout out po Kuya Mark. Mega love shout out. Ayan. Salamat po sa inyong mga patamsak mga lalabs. Matagal tayong hindi nagkita-kita mga lalab kasi matagal-tagal akong hindi nag-live. Pwede ba? Alam ba yung pwede ba, Danilo? Ginagalit mo si Hosta. Mahal kita, host. Ayan, Sir Buchito, love you so much. Ayan, Sir Buchito. Minsan kasi nagka-busy-busy tayo mga love, kaya wala tayong time minsan mag-live. Pero mga love, kung gusto nyo kung mga love, makita palagi mga lalab sa aking FB page. Meron pa akong FB page na Islands Vlog. Road to 6K po yung aking followers doon mga lalab is only 20 followers na lang mga lalab. Makukomplete na natin yung 6K followers on my page. Say my name mga lalab, Islands Vlog. Mostly mga lalab nag-live ako at nag-upload ako dyan ng aking video mga lalab. Kung di nyo kumakita dito sa aking YT channel mga lalab, ako yung nasa aking FB page. Same lang po ng aking pangalan mga lalabs. Tumayo kapag malaman ko. Yan mga lalabs. Inshallah in God's will. Sana pagdating ng araw, pagpalain tayo ng Panginoon na sana ang aking page ay someday, paggising ko na lang sa umaga ay malaman ko na lang ay monetize na. Ayan, John Peta Tamsak Danos. John Peta lalab, bigalab, shout out John. Meron ka na lalab jacket. Salamat lalab sa Mira lalab ng bahay. John Peta lalab, thank you so much. Ayan na lang, like kong pinipraise na sana mamonetize yung aking FB page. Para panibagong kita kasi dito sa YouTube. Hindi tayo every month nakakasweldo. Nawawala sound, bakit? TY Idol, Sir Buchito. Sabi ko in God's will, sana mamonetize yung ating FB page. Same ng aking YT channel mga lalabs. Islands Vlog. Patamsak pa ako na Kapin mga lalab. John Peta nagbaba ng bahay. Sir Buchito, wala ba ako Sir Buchitong sound? Kailangan bang hawakan talaga? Ayan. Kailangan hawakan yung microphone para marinig niyo yung aking boses. Ian Watch Official. Ian lalab, bigalab, shout out. Mga lalab, may sound na ba ako mga lalab? Ayan, naririnig nyo na ako. Ali Torque, migalab, shout out Ali.
Ayan, Ali Lalab, meron ka na pong jacket Lalab. Pwede bang palabas ng ano nga Lalab? Don't say bad Lalab. Huwag naman ako lalabas to sin Lalab. Respect each other here. Ayan. Madam Daisy Idolan, Miguelab, shout out po Madam. Peterson Alakdan, Miguelab, shout out. Peterson. Ayan, Lalab Peterson, Lalab, salamat Lalab, Miguelab, shout out. Peterson. Patamsak po ako na kapin mga lab 120. Meron po siyang ano, premiere. Sir Butchito, nandito ka ba? Wala pa ba akong sound? Hindi nyo ba narinig yung maganda kong boses? Ayan. Salamat po, Ian Watch Official. Mega love shout out. Salamat Idol from Peterson Alakdan. Si ano ata to eh. Si Jomar Onyati pa rin ata to mga lalab. Tingnan nga natin. Oo nga, napakadami niya kasing alagad mga lalab. Dapat talaga mga lalab, share your blessings. Ayan. Nilapit ko na nga yung aking boses sa microphone. Wala pa rin mga lalab. Di ba ako naririnig? Ayan. Danilo Lalab, kung sino ka man mga lalabs. Huwag ka mambastos, please. Otherwise, I'm gonna kick you out. Ayaw kong naglalagay ako ng ano, ayaw kong nagtatanggal ako ng jacket. Melvin Riqueros, TV Tusok Harang Idol. Ayan, Melvin Lalabig Love shout out. Sino ba si Melvin? Madam Daisy Idula, nagbaba po ng lablabin natin mga lalab. Mga lalab, patamsak po ako ng nakapin mga lalab. Tingnan natin, go to channel, 1 subscriber. Ayan, Melvin Lalab, maraming salamat kay ano ba to? Kay Jakitan ko ba to lalabs? Melvin. Madam Daisy, ayan si Madam Daisy, meron po siyang ano. Ayan, 5 million mega love shout out. Part panty mo kasi. What the heck? What are you talking about? Pinagsasabi nito. Pababuyan to. Electro bagla malalab. Electo. Pinagsasabi nito. Ayan, Ale Torque, Electro, bagla malalab, migalab, shoutout, Ale Torque. Namabastos si Danilo Rivera, kung sino ka man, lumayas ka sa aking live. Sinisira mo yung aking live. Sinisira mo yung aking mood. Lalab, maraming salamat. Thank you so much. Mama Gumigbakal. 5 million mega love shot. May asawa ka na bahos. Bakit ba, Sir Bruchito, asawain mo ba ako? Edelberto Tarugo, lalab, mega love shout out. Meron ka ng jacket. Ayan. Mga lalab, maraming salamat po sa walang sawang support, mga lalabs. Danilo Rivera, pinatalsik ko sa aking live. Respetuhan lang tayo mga lalab, walang ditong bastusan. AA Family 120, mayroon siya mga lalab premiere. Bakit time out host? Kasi nang babastos siya, Sir Bruchito. Sino ba yon siya? Danilo Rivera, sino ba yan siya? Ian Watch Official, nagbaba ng bahay. Patamsak pa ako nakapin mga lalab 120, may premiere siya. Patingin daw ng itits. Mukha ba akong bold star mga lalabs? Mukha ba akong
Kung nasaan. Siya nagpupo. Alberto Tarugo, nagbaba ng bahay mga lalabs. Maraming salamat. Sir, Jomar Onyati Lalab, maraming salamat sa iyo and God bless. Pinagpala ka talaga ng Panginoon dahil isa kang mabait na tao. Ayan, thank you so much. Sir Prochito, tama lang yan, tina-time out. Kasi kailangan respetuhin, respetuhan tayo dito mga lalab. Hindi ako nag-live para mag-bold. Hindi ako nagla-live para mag-bold star mga lalab. Suportahan tayo dito mga lalab, walang bastusan. Tinime out ko pa, tinanggalan ko pa siya ng Bugoy, Saltik, Tamsak Hos. Bugoy lalab, salamat lalab sa imong patamsak lalab and God bless. Ayan. Short video ni Os mga lalab, baka naman gusto niyo yung aking panoorin mga lalab, short video, ayan. Ay! Harang, Ian Watch Dan from Rochito Channel. Ayan, thank you my friend from Ali Torque. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Ayan, si Bugoy Saltik. Salamat lalab, Bugoy Saltik. Ayan. Salamat sa walang sawang support mga lalabs. Pansin nyo mga lalab, nasa 4K pa rin si Host. Akalain nyo mga lalab, mas malaki pa yung aking FB page sa aking YouTube channel. Mga lalab, support nyo rin yung mga lalab. Kung gusto nyo akong makita palagi mga lalab, marami akong upload sa aking FB page, Islandsky Vlog. Ayan. Mega love shout out to all from Australia. Ian Watch mga lalab from Australia. Mega love shout out. Ayan. Ali Torque, thank you my friend, Ali. Ayan, 6 million mega love shout out mga lalab. 17 thumbs up. Mga lalab, tama lang ba yung sound ko? Hindi ba ako nawawala? May sound ba si host mga lalab? Naririnig nyo ba yung aking magandang boses? Did you hear my my nicely voice? Roger Medrano Senior, harang host. Lalab, salamat sa paharang mo, Roger Medrano Senior. Lalab, thank you so much. Roger, salamat lalab. Madam Piper and Daily Life, BF, BG, ayan. Salamat po, Madam Piper. God bless po, Minggu Salad. Ayan, napakasipag talaga ni Madam Piper. Tamsak naman, ayan. Hala, grabe naman, ayan. Yay, party sa bahay. Wow, may party pala. Salamat, idol. Ayan, tingnan natin. Jomar Onyati, binabati kita lalab. Napakalaki ng bahay mo. Mga lalab, 120, meron pong premierong nakapin. Patamsak naman ako mga lalab sa nakapin po. Lalab, maraming salamat lalab sa paano ha. Tingnan nga natin. Salamat lalab sa pagguhit. Kapag naayos ko yung aking lalab ha. Kailangan pa kasi i-update ganyan ibahos. O lalab, ganyan talaga. Katmon family lalab, mega love shout out Katmon. Lalab, maraming salamat sa padikit mo lalab ha. Katmon family.
Dikit Kalimbang Idol, ayan. Lalab, maraming salamat, Lalab. Ayan, ginadyakitan ko yung alagad mo, ha. Maraming salamat, Lalabs. Ayan, 5 million mega love shout out. Mga lalab, patamsak po ako nakapin AA family. Mga lalab, 120. Start na yung kanyang premiere. 6 minutes. Alitor kay my friend. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. 21 tamsak mga lalabs. Ang sabi niya kasi kanina, you're welcome my friend. Sabi niya kanina, tumayo ka, patingin naman ng ano. Tinatanong ko siya kung anong titingnan niya. Panty daw. Salamat, Idol. Ayan, from Katmon. Mga lalab, meron tayong mga lalab ads. Ayan. Huwag nyo naman mga lalab skip yung aking ads. Thank you so much. Ayan yung ating parol-roll ni YT. Huwag nyo naman mga lalab, mga lalab ha. Ayan, 5 million mega love shoutout. Salamat, Idol from Katmon family. Apat na lang mga lalab, magano 4,450 na. Ay, thanks naman. Joric Alonzo, harang with Bakas Idol. Lalab, maraming salamat, lalabs. Salamat, lalab, sa imong paharang. Dioric Alonzo. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab, ha. Mga lalab, 4 minutes na lang sa nakapin, mga lalab. Mag-start na po yung kanyang premiere. Yung nakapin po, 3 minutes na lang, mga lalab. 3 minutes na lang. 3 minutes po sa nakapin. Ah. Lalab, hindi pa. Hindi pa ako mo nilalab, hindi pa. Hindi pa ako mo nilalabs. AA Family Vlogs. Hindi pa ako lalab, hindi pa. Pero nakaka-receive na ako ng store. In God's will, lalab. In God's will, AA Family. Darating din tayo dyan, lalab, na mamumonetize. Kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga. Kasi pag may tiyaga ka, darating din yung nilaga mo. Pag may tiyaga, may nilaga. Kunting push lang, kunting tiis. Samahan ng dasal. Darating din yung araw na paggising ko sa umaga, makikita ko na lang na may invitation na ako from Facebook na ako ay monetize na. Darating din yan mga lalabs. Kunting lang, kimbot. Lalab, Jomar Lalab, maraming salamat sa iyo. Ang laki na nga ng bahay mo, Lalabs. Tama nga yung kasabihan, share your blessings.
Because if you share your blessings, there's a lot of blessings will come back to you. 1 minute po sa nakapin, 1 minute mga lalab, sa nakapin 1 minute. Putik sa dako tamsak hus, putik sa dako pudik. Pudik sa dako lalabs. Love shout out pudik. Pudik lalab, mega love shout out. Ayan, 4 million, 4 million, 4 million, mega love shout out. Pudik sa dako lalab, thank you so much. Salamat po sa 23 thumbs up, Jomar Unyate. Mga lalab, nakapin mga lalab, start na po yung premiere. Nakapin tayo mga lalab, nakapin. Mga lalab, yung nakapin mga lalab, nag-start na po yung premiere ng nakapin mga lalabs. Support po natin yung nakapin. Ayan, 2 million mega love shout at Robin John Calabyan, tamsak host with harang. Robin Lalab, salamat sa patamsak mo Lalab. God bless. Ayan, Robin, may jacket ka na Lalab, Robin. Padilla. Mga lalab, yung nakapin, mga lalab, yung nakapin. Nag-start po yung lalab, maraming salamat ha. Sir Jomar. Thanks for your sharing your blessings. Rico. Bakit namatay ito? Nag-start na, salamat lalab, salamat. My love, yung nakapin mga love, nag-start na yung kanyang premiere yung nakapin. Ayan, salamat po sa 6 million Yulak, Itinof Tiran, Tamsak Danhos, Yulak Lalab, Migilab Shurat Yulak. Harangos, Lalab, salamat sa paharang mo Yulak. Ayan Lalab, Yulak Lalab, meron ka na pong jacket. Thank you. Kumusta ka na, idol? Okay lang ito, lalabs. Maganda pa rin. Matagal tayong ginagla-live, Sir Jomar. Minsan kasi busy lalabs. Yulak lalab, thank you. Lalab, salamat, lalabs, thank you. Salamat, idol from Yulak. Ano kasi yun, Sir Jomar? Oh my God, ano yun?
Ano kasi, nagkaroon ako ng baby mga lalabs. Yung aking baby is now 7 months. Nagkasakit siya mga lalab nung mga nakaraan kaya hindi ako nakaka-live. Unahin muna natin yung ating anak bago yung ating YT channel. Yulak lalab, salamat. Rexon Gascon, tamsak with harang Rexon Gascon. Rexon lalab, salamat sa paharang mo lalab. Rexon Gascon. Lalab, salamat sa paharang. God bless. Ayan, salamat po. Salamat sa 25 tamsak mga lalabs. Ayan, salamat po Sir Jomar Onyate. Patamsak pa ako nakapin mga lalab nakapin. Ayan, Jomar Onyate mga lalab. I-congratulate natin siya mga lalabs. He is now 10K subscribers. Lalab, salamat sa pag-guhit. Lalab, salamat. Salamat lalab sa nadikainin ni Lolo. Bakit ganun lalabs, dati, parang ang bilis ata ng ang bilis ng pagtaas ng, parang ang bilis ata ng pagtaas ng subscriber mo. Bumili ka ba o talagang nagsipag ka lang? Sir Jomar Onyate. Ayan. Yung iba kasi nabili, yung ibang may pera, nabili sila ng subscriber. Ayan, baka Sir Jomar, nag-ano ka rin ba? Nag-reels ka rin ba? Lalabs, Sir Jomar, nag-ano ka rin ba? Nag-reels ka rin? Yung may nagpe-Facebook ka rin ba? Try mo rin po Sir Jomar mag-Facebook. Mag-reels ka rin lalab kasi dagdag din yan sa kita mo. Kumikita ka na sa trabaho mo, may YouTube ka na, may FB page ka pa. Malay mo, 'di ba? If in God's will na ma-monetize. Katulad ko mga lalab, meron din akong FB page. Mga lalab, baka gusto niyo kong i-follow mga lalabs, Ailensky Vlog, same ng aking name sa aking YouTube channel. Meron na po ako doon mga lalab, 5,982. 18 person na lang before 6K followers. Ayan. Ayan, Sir Jomar Lalab, maraming salamat. Lalab, wala pa akong pambayad sa'yo, lalab, ng magkano ba yung subscriber mo? Ayan, salamat po sa 4 million watching. Thank you so much. Napakasipag ni Sir Jomar. Ano pa ba yun sa akin? 400, 4,440. Kailangan ko pa ng 600 mahigit. Sobrang dami pa, Sir Jomar. Ako, idol, lumago na bahay ko. Kaya nga, nagulat nga ako, Sir Jomar, ang bilis mong lumago. Ano ka ba, masipag ka lang ba talagang mangisda or something else? Bumili ka? Hello, my friend channel. Migalab shout out. How are you? Lalab Migalab shout out, my friend. You have now moderator. Fun D.
Fan Fan D, mega love shout out lalabs from Thailand. Hot hi Thailand. My friend, you're from Thailand. Mega love shout out lalabs. Thank you for coming on my live. Ayan. Thank you for support my friend Tai Tai. Hot yay Thailand. You are from Thailand lalabs. I will check your channel. You have 3.47k. Lalab, we already connected your main channel, my main channel. You are from Thailand. Dudong Team Sakdan, Dudong Lalab. Ang sipag mo Sir Jomar. Napakasipag mo. Na-reach mo yung 10k. Pero Sir Jomar, Dan sa nakapin from Kuya Mark TV. Ayan. Nakikipagbartira ko, idol. Kaya pala, Sir Jomar, masipag ka. O kasi ngayon parang naglaylo ako sa YouTube. Kasi Sir Jomar, alam mo na, nag-aalaga tayo ng bata. Yes, idol, napakasipag mo. Nag-aalaga tayo ng bata, yung bata kasi makulit. Minsan, hindi tayo makapag-cellphone. Minsan may tupak, o Diyos ko. Yes, idol, kaya pala ang bilis lumago ng iyong bahay, lalabs. Congratulations. Ano lalab, mag-ano ka, mag-reels ka. Kung gusto mo lalab, i-follow mo rin ako lalab sa aking FB page. Islandski Vlog lalab, meron akong 5.982 followers. Ayan. Road to 6K ako lalab sa aking page. Ano kita lalab, follow mo ko lalab, mag-iwan ka lang ng bakas lalab doon. Jomar, ipapakita ko sa iyo lalab ha, yung aking page. Ayan lalabo, yung aking FB page. Ayan yung aking picture doon. Okay, copy sa FB mo. Ayan. Islandski Vlog lalab. Same my name on my YouTube channel. Ayan lalab, Jomar Onyate. Yung, pinapadami ko lang yung aking yung aking followers. Din soon, ano ko rin yung aking YouTube dyan. Ipopromote ko rin yan mga lalabs pagdating ng araw. Meron tayong 5.6 pero hindi pa monetize dyan lalab Jomar ha. Nakaka-receive lang ako ng star. Pwede na sila magpalibad sa akin ng star. Then already na from invitation lang yung parabang subscriber Sir Jomar na ano ko na rin yon. Na-unlock ko na rin yung subscriber. Kung gusto nila akong i-subscribe, pwede silang magbayad ng 51 pesos to subscribe my channel on FB page. FB page pa lang mga lalabs. Yun pa lang, dalawa pa lang yung na-unlock ko. Dapat ma-unlock mo 6. Yung isa pa, yung ads on reel. Hindi ko pa na-unlock. play reach 29, view 8. Eddie boy, lalab. Manil idol, kaya pala lalabs. Kaya nga napakasipag mo. Pero mag-reels ka rin lalab. DJ Single. Lalab, big love shout out. DJ Lalab. Eddie Boy. Gastador. Si Eddie Boy lalab. Gastador si Eddie Boy. Mamaya na tayo. Pag di ako nag-live sa aking YouTube mga lalab, nasa FB page ako. Makikita niyo ko dyan mga lalab. May akong mag-upload sa aking FB page kasi naniniwala ako na someday mamonetize ako dyan mga lalab. Para mas marami pa akong taong matulungan. Ilang yung pamilya ko, other people. Kasi mga lalab, ang purpose ko sa aking channel na pag na-monetization mga lalab, hindi lang pansarili hindi lang yan yung pansarili sa akin, gusto ko lang makatulong sa ibang tao.
Katulad ng pagtulong sa ibang mga tao na parang sobrang hirap, na walang pangkain, parang gano'n. Kaya mga lalab, I always pray na sana pagdating ng araw ma-monetize din yung aking FB page. Wala namang masama, 'di ba? Walang masamang mangarap. Walang masamang sinusubukan ng isang bagay, 'di ba? Kasi nga yung ating ang YouTube channel is na-monetize, yung ano pa kaya yung ating FB page. DJ Lalab, thank you so much. Same din ako, name ko rin sa FB Reels. Sige Lalab, kunin natin yan. Jomar Onyati Lalab, i-search kita. Ano ba yung picture mo doon? Basta yun Lalab ha, pinakita ko na yung picture ko sa aking yung aking FB page. Ayun Lalab, road to 6K ako dyan Lalabs. Ayan. 5.6 ay 5.9K. Later on, mag 6K na yan. Mamaya mag-edit pa ako yung pang-upload ko dyan. Masipag akong mag-upload mga lalab sa aking page. Ano yung lalab, di ba yung yung stream ads? Hindi ko pa yun na kasi ang taas kasi ng hinihingi ni Meta nasa 60,000 na views, di ba? Ang views ko lang pa dyan is nasa 9,000 pa ng 9,000 pa lang, road to 10K yung aking views. Kailangan maris mo yung 60,000 pero makakaya natin yan mga love. Malay natin after 3 months, bigla na lang akong ma-monetize, di ba? Ayan, 3,030,000 thumbs up, salamat. Johnny Udabas, thumbs up Danhos. Johnny, ang daming alagad mo lalabs ha. Johnny, Johnny, yes papa, yes papa. Nag-update lang tayo kasi baka sabihin ni Whitey, bakit parang hindi na nata nag-live si Ailenski vlog ah. Mamaya search kita lalab ha. Ilan na ba yung followers mo dyan? Ano lalab Jomar? Lalab, ilan na ba yung followers mo lalabs? Laki na pala FB Reels mo, idol. Oo, lalabs. Masipag ka lang lalab follow to follow. Kasi sumasali ko mga lalab sa follow to follow, Jomar Onyati lalab. Mas mabilis umakyat. Pero ingat-ingat lang kasi mahigpit mahigpit si Lolo M ng Facebook. Pag kunting pagkakamali mo lang, restricted ka kaagad. Mamaya puntahan kita doon. Sige lalab, salamat ha. Magbakas ka lang doon. Pwede ko rin ano ba yun? Pwede ko rin i-promote yung iyong lalabs. Pwede ko rin i-promote ang iyong page. Kung maliit pa lang yung iyong bahay doon. Basta lalabs, magano ka lang. Follow to follow. Resback to resback. Ayan. Pag pinalo ka, mag-follow ka. Para madaling tumaas yung iyong followers. At masipag ka lang mag-upload lalab. Kahit anong upload. Reels, short video. Ayan. Ayan, salamat po sa 4 million mega love shoutout. Ang problema kasi dito sir, Jumar, ang ating internet pag sa probinsya ka talaga nakatira, lagi na lang loading, loading, loading. Ayan, 4 million mega love shoutout, 4 million, maraming salamat. Ailenski vlog
mga lalab yung aking FB page. Mamaya tayo mag-upload ng bago. Ayan. Andy Calabia, tamsak danos. Lalab, salamat lalab sa imong patamsak. Salamat, salamat lalab, salamat. Ayan, may jacket na yan lalabs. Maraming salamat. Salamat sa pag-share ng iyong blessings. Pero ano lalab, Jomar? Nakakaano ka ba lalabs? Nakasweldo ka naman. Kay Lulu YT. Nakasweldo ka naman lalabs. Tama ka idol, ang taas ni Meta. Oo lalab ang taas kaya pero ingat-ingat lang kung gusto mong mag reels. Ingat-ingat lang lalabs. Ingat-ingat kasi mahigpit siya. Kunting pagkakamali mo lang pwede kang ma-restrict. Ako nga na-restrict ng 1 week nung bago lang. Pero ngayon medyo may alam-alam na ako kung paano. Paano ka makakaligtas sa mga restrict na yan. Kunting pagkakamali mo lang, agad automatic. Ah, kaya pala. Napakasipag mo talaga lalabs. Talagang tataas lang talaga yung bahay natin kapag masipag tayo makipagbartiran. Try ko nga rin yan minsan lalabs. Pag meron akong time. DJ Lalab, Jomar Onyati PH, dan sa'yo si DJ Single. Single, ayan. 4.5 pa lang. Ayan Lalab, maraming salamat Lalab ha. Siguro ang dami-dami mong mobile, Jomar. Kasi kung marami kang alagad, hindi lang yan kakasya sa isang mobile. Kailangan madami kang mobile. Kasi ang pagkakaalam ko sa isang mobile, parang 10 lang ata yung pwede, di ba, sa isang SIM card. Tama ba ako, Jomar Lalabs? Parang 10 lang ata yung pwede mong ilagay. Harangos, Lalab, salamat sa paharang mo. Parang 10 lang ata yung pwedeng ilagay, di ba? Harang Lalab. Nakita ko nga ang laki na ng bahay mo na sa 10K. Road to 11K ka. Sana tumaas din yung FB page mo, Lalab. Ilan na ba yung followers mo? Anong oras kasi kayo nag-ano, Jomar Onyati Lalabs? Anong oras ka ba nagla-live Lalabs? Maraming salamat, Jason Atip. Ayan. Anong oras ka ba Lalab ano? JMO TV watching idol. Ayan. Malalab, libre lang yan libre lang yan yung ano, pamember na yan. Libreng message lang yan. Libreng message, yung ano na yan. Walang bayad. Ayan, 4 million mega live shout out. Anong oras ka ba Lalab? Jomar nag-ano Lalabs, nagla-live.
Yun lang idol, wala pa ako sweldo. Hindi ka pa nakasweldo kahit ilan. First sweldo mo, wala pa, di pa ba dumarating yung ano mo, yung Google Pin? Yung Dragon Gaming Lalab, mega love shout out. Dragon Gaming, thank you so much Lalabs. Dragon Gaming. Ano oras ka ba nagla-live, Jomar Lalab? Huwag lang sobrang maaga. At tulog pa tayo niyan, puyat tayo kakalaga ng bata sa gabi. Dragon Gaming Lalab, mega love shout out my friend. Dragon Gaming. Makmak Lalab, salamat Lalab. Bigyan kita ng jacket Makmak ha. Patsipik ko. Kaya pala, napakadami mong cellphone. Kaya pala. Kaya pala Lalab, napakadami mong mobile. Pagpalain ka ng maraming mobile, sana all. Kaya pala. Kaya pala sipag mong magbartir. At marami kang alagad. Sa isang mobile mo, ilan yung alagad mo? Anong oras ba sa madaling araw? Anong oras? Alas 5, alas 2, 3? Anong oras ka Lalab? Sa araw ba di ka nagla-live? Kaya pala, dapat nag-live ka ng mga ano, kahit ano, tanghali. Madam Piper. Busy lang, sige lang po Madam Piper. Lagi na lang tong busy sa pagluluto si Madam Oy. Mango salad, wow. Ano yung mango salad? Tingnan natin. Wow. Asim yan. Malaga, kurapu. Ayan, ang dami mong ano. Ang dami mong alagad. Malaga, kurapu. Daming alagad mo. Sarap Madam Prexy ng imong ano. Mango salad. Tadadan, tadadadadidan. Salamat Lalab, Malaga, Kurapu, Lalab. Si Sir Jomar Onyate, napakasipag mga lalabs. Madam Piper, di ba nag-reels ka rin? Didadidadan, tadadan, tadadan, tadidadidadin, tan tan tan. Salamat Idol from Malaga, Kurapu, Lalab. Maraming salamat din po. Ayan. Ilan ba yung alagad mo Lalab? Nasa 100. Siguro pa nakikipagbartiran ka ano. 100, kaya madali kang naka 10K. Renato Lapus Haranghos. Renato, Lalab. Shout out Lapus. Alagad mo pa yan Lalab si Renato Lapus? Yung sa akin kasi Lalab, ano, Jomar, matagal kasi akong di nag-live.
Tingnan mo, kailangan i-sign in lahat, oh. Hiningi yan ni ano, ni Google ng confirmation, tingnan mo, oh. Ayusin ko pa 'to mamaya, oh. Oh, paano ko ba 'to mapakita? Ayan, oh. Yan ang dami kong aayusin, mag-e-edit pa ako ng video. Pang-upload ko sa aking page, mamaya. Ano oras sa madaling araw lalab yung ano mo, yung live? Para kahit madaling araw mapuntahan kita. Kasi minsan gising ako sa madaling araw, eh. Lalo na yung anak ko minsan gising. Maraming salamat Prexy J. Lazada Dan from Jomar Onyate. Madam Prexy, dan daw sa'yo si Sir Jomar po. Jorik Esteban, Tamsak Danhoz. Lalab, maraming salamat, Jorik. Jorik Esteban. Hindi ako ng time. Ayan, makikipag-barter ako mga lalads sa ibang nagla-live. Lahat yan, idol. Sipag lang ako, idol. Kaya pala. Kahit nasa trabaho ka, panay ka ata bartir. Active lang ako, idol. Kaya nga. Pero lalab, dumating na ba yung ano mo? Dumating na ba yung Google Pin mo, Jomar? 4 AM. Try ko lalab 4 AM kasi minsan gising ako niya ng 4 AM eh. Tingnan ko lalab ha. 4 AM. Pinas time naman yan, di ba? Minsan gising na ako ng ganyang oras. Kasi ang gising ng baby ko mga 3:30. Hindi na natutulog, naglalaro. Kahit antok pa ako, gigising na talaga ako. Brando Salibar, Tamsak Danhos. Lalab, salamat. Aray ko. Sino lalab? Miguel Lab, shout out. Nangati yung likod ko. Lalab Kino, kumusta ka na lalabs? Kino, boom. Ayan, bagong gising ata si Kino. Kagigising lang, nawawala audio. Kasi nawawala yung internet. Kapon nga, bigla kong nawala kasi nga nawawala talaga lalabs. Yung connection. Nag-welding. Ayan mo na, Kino lalabs. Pag kasi nawawala talaga yung audio, ewan ko ba? Idol, tama na muna, nakasil tayo ni Lolo. Sige lang lalabs, Jomar lalabs. Sige lang, salamat ha. Tamsak madam, down lang. Sige lang po, Sir Kino. O idol, okay na AdSense ko. Good. Congrats lalabs. Waiting ka na lang lalab ng salary mo. Magsipag ka lang. Soon magiging famous ka. Katulad ni Kino Bambam. Isa na siyang famous. Ang laki na ng bahay din yan. Nasa 20K na ata Kino lalabsa.
parang mas mataasan pa ata yung aking YT ng aking page. FB page ko mga lalab, nasa road to 6K na. Samantalang 'to nasa 4K pa rin. Maraming salamat Sir Jomar ha. Salutation gamer watching. Ayan. From Jomar Onyate PH. Lalab, maraming salamat Jomar. Maya-maya from Piper and PB Daily Life. Si Madam kahit busy, sige lang. Si Madam Piper, malaki na rin yung bahay nito ni Madam Piper eh. Si Madam Prexy. Mga lalab, mga 2, mag-out na rin ako ng 2 kasi mag-alaga pa ako ng bata. Madam Prexy, nag-update lang ako sa aking page.